Sorry, it's DJ. Sorry, it's DJ. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is DJJ Vlog. Andito po tayo ngayon para mag-unbox ng aking box. Balikbayan Box. Na-disinfect mo na ba yan? Oh yes, of course. Disinfect na to. So, at long last, no? Sa tatlong taon, hindi pala taon, buwan pala. No, tatlong buwang paghihintay. Nainip nga yung anak ko eh. Yung nagkakamera. Ako po talaga yung pinaka-nainip. Oo, nainip siya. Akala niya binibiro ko lang siya. Akala niya ano lang itong aking box na so, andito na po tayo ngayon. Ito na. Totoo na to. This is it. So, para natin na-unbox to, ang gagawin ko, kakagitin ko lang ba to? Try mo. Kasi yung box. Try mo kung gusto mo. Kasi yung bigyan mo akong yung kutsilyo dyan na talagang kutsilyo para papatay tayo ng tao, no? So, ito. Sorry, wala po tayong cutter. So, wag na po tayong maging choosy pa. Maundahan tayo, baka may masira dito. Baka masira yung dito, yung tawag doon. Yung aking Kaya mo yan. Tandaan ako. Siyempre, baka may matusok dito eh. Yung brief ko dito, may brief ako dito eh. Baka mabutas. Yes! Ito na! Bubuksan ko na! Alam mo naman tong kutsilyo na to, talim naman. So yan. Mas matalim pa yung aking anong amoy. Matalim pa yung ngipin ko dyan sa na yan. Kutsilyo na to. Alright! Woo! Ito na! Whoops! Ayoko pakita sa'yo. Baka mawala kang kumuha. Lumapit na nga ako, di ba? Buksan mo na. Ayoko. Lumayo-layo ko ng konti. Kailangan nga nating makita yung nilalaman. Kailangan malinaw nilang makita. So, go. Open. Layo-layo ka mo ng konti. Okay. Ano ba? Buksan mo na. Okay. Akin na agad to. Oh, sabi ko na nga ba, lumit ka lalapit dyan eh. Oh, so ayan po. What's this? Ano to? Comforter. Tsaka, Wow, may bago akong Studio One and Color Guild. Thank you so much. anong kulay yan? Basta maganda yung kulay niya. Huwag ka naman tanong kasi ng kulay. Alam mo naman ano tayo sa kulay? Mana-mana yung kulay. Alam mo kulay nito niya? Hindi, may nakasulat naman dito eh. Ito, nakadot siya. Queen 21, queen size. Hindi yan kulay. Ito nga, yung frost gray. Okay. So yan, frost gray. Next. Ay, ninamnam pa. So yun po yung ating frost gray. Tapos, ano ito? Cookies! Wow! Chips more! Oh, so ito. Of course. Ito, ano pa? Oh, Butter cookies. tago mo, dali. Tago mo. Tago mo to. Baka makita ng kapitbahay. So ito akin to. No. Kung gusto mo to, hingi ka lang ng piraso, hindi ka kita ng piraso. Grabe Pero naman. siyempre Ferrero Rocher. Ano basa nito? Ferrero na lang. Okay na yan. Ferrero Rocher o Rocher? Basta bahala ka. Masarap to eh. Basta Ferrero. Masarap. Basta masarap yan. Yan. Ang daming ano. Wow! Basta huwag ka munang mag-ano ng kamay mo. Wala. Camera ka lang muna. Doon ka.
chips. Zyler! Mini chips. Kay Zyler. Dalawa na yan. Yung mga ganito, hindi ko ano. Papadalan si Zyler. Oo naman, ano ko yung makulit na bata niya. Yes. Tabi na yan, itabi na. Ilagay mo doon. Wow! What's that? What's this? Kabayang buntis. What's this? Ano ito? Kumot? O parang style ano siya. Ang style comforter, pampalamig. Diba? Lumayo ka dyan. Nagvi-video ako. Kaya nga, lumayo. Nilalapit ko nga para makita natin. Lumayo ka, layo. Lumayo ka. Lumayo ka. Para nga makita natin yung laman para malinaw. Look at this. So, basahin mo. It's a one-piece ready-made tab curtain, Falco Casa collection. Ayan. Ano sa Tagalog? I don't know. Cortina. Tina to. Ayan. Grabe ka naman. Next. Ulit. Basahin mo ulit. Okay, it's a one-piece ready-made eyelet curtain and sheet set. What's this? It's a bed sheet. Oh, yes. Sarap naman nito. Magiga naman sa bed. Oh, goodness. Ito po talaga yung gusto ko. Hayaan niyo po si Papa ko. Hayaan niyo lang doon. Ito po talaga gusto ko. So, ito. Wow. Magkano kaya ito? Benta natin. Yan natin online. Ha? Online natin to, ha? Online selling. Mamaya magla-live tayo. Pamain na lang pamain po. Pamain. Pamain po. Yung mga presyo-presyo. Ayan. Grabe, oh. Ang dami. Huwag na natin buksan. Anong wag na natin? Hindi pa tayo nakakalahat eh. Tapos, ito pa. Peanut butter. Pangkare-kare. Pangkasi-kasi. Hindi siya spread. Pangkare-kare. Dubo na ako sa chocolate sa sobrang dami na. Ayan, peanut butter. Expiration niya is... What's this? Messi. Expired na yata. Expired na ba? 24/6/20. June, di ba? June 24. No. Ba June yan? Hindi ba siya 2024? Hindi ko sure eh. Hindi ko alam. Pero yan, baka 2024 yan. Baka 2024 naman yan. Tsaka mukha naman siya ano yun. Issued naman siya. Inamoy, may... Nutella! So ito, oh, kailangan ano na yan. So October pa sila. October. Nutella. Ito sa ito. Nutella. Hindi din ako ganun kahilig dyan sa Nutella. Ito yung mga gusto ko. Oh, yan. Yan ang gusto ni Tita Mel. Yan ang mga gusto ni Tita Mel, mga breakfast. So ito yung mga ano po. Another one, Zyler. Set. Magkano binayad mo dyan? Pinayad dito sa
Mga binili para sa'yo. Ayan. Truly. Luncheon meat. Hindi mo naman siguro ito gagamitin, di ba? Sa'yo yan. Really? No. Joke. It's pink! It's for girls, sabi nga ni Zyler. Oo nga, pearly white. It's for girls. Pearly white yan. Hindi, akin to. Ma'am, White radiant. itapat mo. Pearly white. Oh. Yes, vlogger na talaga for skincare. Yes, skincare. Kasi ito yung mga relax. Sabon. Tapos yan, itabi mo na yung mga ano, yung mga gusto mong sabon. Kasi, bakit tumata? Hindi maganda yung Dove sa katawan. Gusto ko. Okay, fine. Relax. Itong Antabox. This is yours. Yes, of course. Not the pink one. Nivea. Oh, ito pa, lotion. Nivea lotion. It's, patingin, i-ano natin, tapat natin. It's intensive moisture body milk. Lusk. More Lux. Wow, your favorite! Titinda natin yan. Ititinda natin yan, 9 pesos din yan. Your favorite. Yeah. Okay. More Not toothpaste. Not my favorite. Because I don't, ano yun? I don't toothbrush. Yeah. For your information, guys, my father is not brushing his teeth. Meron ako bagong toothbrush sa wakas. Guys, kung makikita niyo lang po yung mga toothbrush namin doon, baka mag-donate kayo ng toothbrush. Warak na yung toothbrush. Alam mong marami ng pinagdaanan. Diyos ko, Lord. Salamat po sa prayer. Answer prayer. O yun ang ginagawa mo dyan? Bakit mo inaano yung mga chocolate dyan? Baka makita sa vlog mo, hingin. Naku ha? I-mine. Baka i-mine. What's that? Can you... May I see? The camera? This is meant for, that's mine. It's not good for you. What? This is not good for you. Toblerone, guys. Ako na mag-aano dahil baka hindi kami matapos dito. Mahaba na. Toblerone. Wow! It's Kit Kat and Paano to? Ano tayo? Daya. Excellent washing. Papadaya. So, Lux again. We have lots of Lux. Wala yung mga sabon kasi And Lux. Wow. Ito yung Oh, it's a goat's milk. goat's milk. Yeah. Do you drink goat's milk? It's shower cream. Yeah, but it's a goat's milk. Ano ka ba gamitin to? It's for bathtub. We don't have bathtub. Iinumin mo to tapos maliligo. It's for bathtub. We don't have bathtub. Goat's milk. Milk bath, you know. Hindi naman amoy kambing. Another favorite. So this is it. Yan yung mga sabon. Oh, you have lots of ano. Yes. Ang daming chocolate. Tayo, inubo dito. Pwede natin ibenta tong mga chocolate na to, ah. Magbibenta nga tayo. Online mo nga yan. Diba? On hand. Kit Kat, 12 packs.
pa. Nakakalahati pa lang natin ah. Yeah. This is the way for man. Alright. Let me see, let me see. You should, yan. Ganyan ang vlogger. Tinatapat lagi yung, ginaganyan pa nga yan eh, yung palad mo. Yung palad mo nasa may likod ng, para siya mag-focus, kunwari. Yan, yung mga ganyan. Tama na, next. Yung mga dog, akin na. Yeah, walang mga agaw sa'yo niyan. Alisin mo na yung mga kape mo sa buhay. Sunsil. Yeah. Yes. Shampoo. Marami na tayong coffee mate. Hindi na po kami mauubusan ng coffee mate kasi lagi ka. Lagi po kasi may bisita rito. Araw-araw po, meron kaming bisita. Yan mga sabon. May pangmanlaban na si Tita Mel. Ang dami niyo sabon. Daya. Woo! What's this? Yes. Oh, it's... What kind of milk is this? It's a milk. Oh, powdered milk. Yeah. And your Nivea. So many Oreos. Milk to, diba? Oh, antibacterial soap. Huwag mo na yung daganan yung laptop. It's just biscuits. Hindi mo sisira yung ano niya. Tagalin mo yun. Lagay mo dyan, iikot mo. Tawagin mo mamaya sa Tita Mel. Ano sa mga dyan? Ali Cafe. I want that. I want that. Wait lang. Sobrang sarap yan. I swear. Ilan ba ito? What is this? Nestum? What's this? Ano ito? What's that? I don't know. Glintech. Pang ano to? Pang linis-linis yata. Laundry. Laundry din. Yeah. Milk again. Oo, ang dami kong milk. Yeah! This is what I want! Coffee! Yan yung kape na ano sa inyo yan. Ito yung bag mo. Oh. Nakalagay dyan. What's this? Mga tuwalya. So it's the Yes. the coffee. Ito yung coffee maker ko. How about this one? Sa wakas! Yung coffee maker ko. Tapos hindi ko yan sira to. Totoo, nadaganan siya ng maraming bagay. Hindi pa ako na nakabila. May bisita na yata si Tita Mel. Yeah, more coffee. It's towel.
I love. Ano yan? Look, I want what's inside, not the towel. David of Rich Aroma. Ito yung ginagamit sa ano eh. I want what's inside. It's a Mott's masterpiece coffee. Nakakapagpalit na ako ng short. Ay, sama. Bagay ba sa akin yan? Pwede pang lalaki ko. Okay. Underwear to for me. And yes. Ay, sa wakas. Nakakapagpalit na ako ng tuwalya. Oh, the last one. Pwede na ako mag-araw-araw. My rice cooker! Hindi na once a year ang pag-aano ng plancha ay ng towel, ha? Mag-rice cooker tayo! Wala nang masusunog na sinabi. Careful pa, ha? Baka mabagsak na. Wow! It's so different. Maganda siya, oh. Hindi na tayo nasusunugan ng kanin. Look! Look mo siya, look. It's a Tefal brand rice cooker. So, ano yung natira doon? Wala na. Yung bag mo. Yeah. Oh, say thank you. It's not for sale. Say thank you It for will your not bag. be. Thank you. Ayun, no? Ganda. So, napagod tayo sa unboxing, ha? So yeah, you should say your outro. Kasi pala ako dito. Look! Ayan, pwede na akong pumunta doon. Ipasok niyo na ako. Okay? Say bye to your... Huwag mo makatutok, makikita yung kulangot ko. So guys, thank you so much for watching my father's vlog because ayaw niyang mag-message sa inyo. Ako na lang magme-message. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much sa super duper dami na. Pakita mo muna yan mo. Yung ikot-ikot. Yung ikot-ikot? Yeah, yung ikot all the things na nandito sa bahay. Kaya pala super bigat ng atin. Kaya pala nagre-reklamo yung mga tao dahil super bigat. Okay? So, yan. So guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe. And please don't forget to share. Thank you! Maraming salamat. Masayang buhay. Thank you so much sa nagbigay! Ayan po. Nahirapan siya. Kailangan namin ng saklolo. Dahil hindi kaya ng powers namin ang mag-ayos. Yung mga yun. Ito na ito. Sorry, it's DJ. Sorry, it's DJ.